Halos lahat tayo may refrigerator sa bahay. Imbatan ng mga pagkain natin para manatiling sariwa ito. Para din malamig ang ating inumin. Sa bahay, ang ref namin regular ang pag-defrost ng freezer. Pag pinabayaang makapal ang yelo, yung ikot ng hanging nagpapalamig, nahihirapan. Entonces, nahihirapan ang motor. Entonces, lalakas ang konsumo. Sinisipat din naming maigi ang mga gasket ng pinto. Kailangang malinis at walang sira ito. Para lapat ang kapit ng pagkakasara, para walang singaw ng lamig. Parang tayo lang yan. Ayaw ng singaw. Pero sa labas ng ref, mainam naman na may maayos na singaw. Hindi ng lamig, kundi yung init. Dapat malinis at maayos ang condenser coil. Dito kasi ang singawan ng init. Kaya pag may nakikita ako nakasampay dito, inaalis ko para hindi hirap ang pagsingaw ng init. Bawas hirap sa motor. Imagine din kung super kapal na ang dumit alikabok. Aba, ay trap ang init. Hirap ang motor, dagdag konsumo na naman. Last but not the least, ang ref ko nakapwesto din sa hindi naaarawan. At maikwento ko lang, nang binili ko pinili ko mas mataas na EEF o Energy Efficiency Factor para mas mababa ang konsumo sa kuryente. At dahil sa lahat ng ito, konsumo sa kuryente napababa. Bayarin ko sa kuryente, bumaba. Sa paggamit ng refrigerator, i-diskarte mo. I-power mo, i-safety mo, i-secure mo, i-diskarte mo.